Buti nakarating po kayo dyan sa bahay namin. Maliit lang, pero... Ang cute! Maganda nga eh. Ah! Minimalist po. Mas okay talaga yung minimalist. Gusto ko talaga sana namin mag-invite dyan sa bahay. Kasi inisip namin, kalsada. Sige, hindi nga rin mag-invite. Ay, kapatid ko po, Pastor. Si Dennis. Okay. Good evening! Sana makapasyal din siya sa church. Dapat po kasama po namin siya nung Friday tsaka nung Sunday. Kaya lang po kasi na nabubog po siya doon sa may Adidi? Adidi? kalatagan. Adidi? Nabubog. Opo, dalawang hiwa po yan yung mayroon pa. Tapos na lang uminom ng water. Yan, nakita niyo rin yung mga alaga namin dyan. Ang lalambing! Asa na yung iba? Hindi nakakatuwa rin yan. Ayun! Ayun! Ito ang ganda ng ano, oh. Ang ganda ng balahibo. Video kami? Yes. Video to. Ay! Yan. Show your beautiful face. Apo. Actually po, masungit po yan. Hindi po yan nagpapahawa. Oo, ito? Kayo lang po, unang-una pa. Kayo lang po talaga yung unang nakahawak sa kanyang bisita. Nagmamahal si Mami po. Oo. Meron kami isang aso lang, si Silvanos. Malikot. Ang cute, oh. Hello. Haba na video ko. Si Silas, Oo, short. Si Silas yan, si Silvanos. si Silvanus. Okay. Ang mga aso namin ever since, ang pangalan, dalawa lang, Makulos at Silvanos. Yun lang talaga. So, nagkaroon kami ng aso dati, sa Iligan pa, Makulos at Silvanos. Dito, nagkaroon kami ng aso dati, yun pa rin. Bye.